Na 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 na. Oh, itsisera ka rin ng taong Eric eh. Ano natin. Papaalam na sana ako kanina. Ikaw pinag-set. Ngayon, wala si Borgie. Ay, pagla ni mama ko, bakit nagpapakita ka ng dede sa camera? Ano na naman, Mare? At parang tawang-tawa ka na naman. Ang problema mo. I'll try this one. Hindi, kasi nga para makita nung ano, diba, sa magpapaayos kasi siya. So, pwede niyang subukan para baka magbago pa isip mo. Oh my God! Naiwanan ko yung pouch ko! Ano pala yun, ma? Hindi, yung isang pouch ko, nandun yung mga ano. Ayan, oh. Alam mo nga talaga. Yung mga hairpin ko hindi mailabas eh. Tinago mo eh, para lang maibigay. Yung hairpin ko nasaan? Kami na lahat. Ang ina mo, wala akong hairpin. Alam mo nga talaga yung mantika niya. Bigyan pinakayo. Sige, ma. Ewan ko sa'yo, Yayo. Sampunsyon, may problema ka sa pulmon. Punyeta ka. Hindi ka rin nagpaparamdam. I am looking for my lens. Nandun pala sa lagayan ko. I wasn't able to use my contact lens because it wasn't here. Yayo, akala ko may may project tayo. Sige, kayo mga nanonood kayo, puro kayo bully. Hindi na kayo supporting actress sa akin. Yawa kayo. Anong lens mo dyan isa? Alam na daw. Iwan. Nangyari ko kasi nila. Naiwan. Hi, Marian. You're so pretty. Sa amin, hindi ka na nagparamdam. Baby J. Carl. Mox, okay naman. So, I'm using my Dermacol. Okay naman, Mox. Hi, J. Carl. I miss you. 1, 2. Itong Dermacol na to. Actually, medyo light sa akin. Maputi. Ayun. Layo sa kulay. Meron akong tinda, Dermacol. Hindi, kasi meron akong gagamit ako siya ng K Foundation na Choco Brown. So, magbi-blend pa rin siya sa kulay ko. Nasa ka ba, J. Carl? Gusto na kita makita. May yakap ulit. Meron din. Pakapal yung napadami yung lagay. Mas babae ka, Aldrich. Meron ako show bukas, kaya lang cancel nito. Hindi talaga na pwede sa umaga kasi yung kulay ko, tsaka naparami ako. Meron yung iba yung kakulay mo lang, meron ganun. Actually, napasobra yung lagay ko. Kaya, yan, I'm trying to scattered it. Para ma-occupy lahat yung space.
Yeah, ka pala. Ikaw wala. Tara, ulo ka. Kaya nga pinadadagdagan ko sa'yo, Jenny, Mare. Baka meron pang gusto magpadagdag. Huwag kang, krok, in-immerse ka rin. Dami tsaka brown ka pa. Kasi paano? Nakaputi ko eh. Hoy. Gusto ko brown. First best ako. Sabay na kami ni Jam. Oh, wala si Borge. Sige po, mamo. Ma, sorry hindi ako nakasama kanina. Ewan ko sa'yo, Sam. November, March pa lang. Kasi nga, mahal kita. Para may mura naman. Ganun. Hindi ako pwede mag-shot-shot, Jen. Mamadali. Ito mo na yung itsura ko. Kailangan walang force. Force, persa. At papunta tayo sa manikin. Ganun. Kasi wala ka namang mabigat ng problema. May show ako bukas. Oo. Paula May Rosales, si Megan. Bakit? Bakit? Ano nangyari? Yakap tsaka kiss, J. Carl. Para masarap. Hey, Mama Gab. Wala naman siya. So, nagko-contour na po ako. Naglalagay na ako ng pangan. Oh, shit. Asa ka ba ngayon, J. Carl? Puntahan kita. Miss na kita eh. Alam mo yun, miss ko yun dati.
gumagawa ko ng highlights po pa may nails. Hi, Chuchay. Sabi ko na magre-react yung kumari ko. Pretty, sexy, gorgeous, gano'n. So, galit na po siya, mga kaibigan. Yan po, maganda na po siya. Maghintay ka. Mars, di nga ako makaka-oo kasi tsaka lugi ako doon, isa lang aayusan ko. Dapat nga kayo magbigay ng tip sa akin. Diba? Dito pa tayo. At dito pa talaga tayo nagsagutan niya. Gugulahan na rin ako sa'yo, Mari. Ano rin alam gagawin. So, I'm using my Nature Republic. Meron siyang dalawa. Pwede mga pangkilay yan actually. Ginagawa ko siyang pang-contour. Alam mo yun, habang nagdi-demo ka ng makeup, may kabangbangan kung kumaring maganda, kinis, mabait. So, after ko ganyan, so, pag nakita nyo na pong na-balance na, actually medyo namumuo pa kayo ilang yun. Hindi na mo yung sa ilang. Ryan Mio po. Hi, Ryan Mia po. Bakit? O, itawagan niyo raw siya, guys. Si Ryan. So, magkikilay na po ako. Dahil atat na atat din naman po makita yung pagkilay ko. Ano ba to?
Why? Bakit po? Bakit nga? Bakit? Bakit nga muna? Bakit nga? O sige, mamaya na lang kasi may ginagawa pa ako. Ha? Tawag na lang ako. Thank you, Mars. Mars, sensya na ha, nung nakaraan. Stress din ako ng bongga. Sobra. Kung alam mo lang. Oh, eto na, magkikilay na ako, Yayo. Diyan ka pa, Yayo. Jamila, Ate Elma, Kuya Greg, hello po. Yung batok. Mumuko. Oo, yung bata. Ito lang ako yung lipstick kasi. Hindi akong makeup kasi bisa sa lamin lang ako. Kasi may malaking chururot sa iyo. Takpa na sa lamin. Pizza. Hoy! Pizza sa mukha nito. So, biblend na natin. Actually, I'm using my 8 years old brush ng kilay. Tagal na po niyan sa akin. Mas, ko siya, mas convenient ko kasing gamitin. Ba't yung contour mo? Ang ina mo, walis tambulo. Ito po yung pang-contour niya, 5 years old na rin po. Yan. So, patayin ko na po na para sa susunod. Ang technique pa naman sa pagkikilay, huwag mo siya madaliin. Unless, kabisado mo na yung angle ng mukha mo. So, pwede mo na siya makuha ng mas mabilis. After niya, meron akong, may mga brushes kasi ako na, so, pinambiblend ko siya dito. Para nasa ganun, yung mga excess, medyo mabura. Along dun lang sa bridge. So, kung makikita nyo na siya. Hi, Daddy Bogs. Ngayon naman na tayo sa kabila.
So, I'm done with my kilay. Konting blend na lang. That is magic. Ako kasi mostly, doon sa ibang makeup artist, inuuna talaga nila yung eyeshadow, hindi na yung kilay. Pero ako, I prefer naman ko na yung kilay. Mas gusto ko siyang inuuna. Okay na ba, Yayo? Hi, Susan, sister. Katrina Mendoza. Rustan, Pocky, Abing, hello. Geraldine Cordero, hello. Ate Geraldine. Kailan ka ba uuwi, sis? Sinasabi ko sa'yo, size 8 ako, ha? Hindi pa ako. Namiss you to, Rustan. Saan ka na, Day? Kailan ka pa rin ba, Manda? Anong 12? Grabe naman yung pa ako. Sa akin ba talaga yan? Okay, Jason. Sara ulo ka. Ang dali lang po amin. Tutunin lang ako. Hindi ko lang masyadong maitas. Wala na naman dito. Ay, ano ba yan? Size 8 or 9. Depende kasi sa heels. Hala, huwag naman 10, baka di ko naman suot yan, sister. Sobrang laki. 9, actually. Ay, naglalagas na siya. Pang-girl 9. Pang-girl sis, syempre, ito naman, oh. Tinawag mo pa akong sister kung pang-brother naman yung gusto mong kunin. Pasok ka nga sa video ko, dali, invite kita. Magkamtokan tayo dito. Sa aking live.
So, mag-eyeshadow na po ako. Oh, ganun na nga. Ayan, in-invite na kita. Nasaan ka na? Hindi ka pumasok. Ayan na, sister, in-add na kita. Sister! Asan yung webcam? Ay, yung camera mo, sister. Ba't ayaw? Ayan na nga, approve, oh. At ang dilim mo, hindi kita makita. Puro pagkain na naman yan, sister, ha? Kala ko ba nag-diet ka na? Oo. Siyempre, dinner na. Ah, oo nga pala. Ano yung niluluto mo? Ayan, Nilagang water. Oo nga pala, si Susan, may friend all the way from United States. Isa po akong muchacha. Ano niluluto mo? Nilagang watercress. Tapos ayan. Sarap? Tapos ayan. Sarap niyan, sister, ha? Oh, siyempre, luto ko eh. Kailan ba ang dating mo? 17 nandiyan na ako. March? March? Oo. So, aura natin. Tapos 1 month ka lang. Mga 20 siguro. Ha? Tapos 1 month ka lang. 1 month ka lang dito. 20 days 1 lang. month ka lang dito. Ang inang yan, bitin na bitin. 20 days. 20. 20 days? Paano mabubuo si ano? Si June. Ay, Bonsai. Kailan ka ba? Kailan ka magkaka-baby? Ayaw mo pa ba? Gusto na. Baka sakaling makabuo. Pag wala, Ayan. next year. Ba yan? Bakit naman 20 days na yung ano Pag mo? mag-alala, gagawin kitang ninong. Ano ba? Huwag kang mag-alala. Gagawin kitang ninong. Ninang ako doon. Wag kang ano. Ay, kaya guys.
Malamig na nga pala. Ninong, ninong, kambal eh. Ayan, yan. Yes! Ayan na. Hello. Ay, kuya. Nung, naalala ko, Thursday, malamig naman ano? Opo. Nung last, ano ni Mama. Tumutulo lang talaga. At patulo lang. Sister, nagutom ako bigla, sister. Kailangan tayo mag-ayos ng ano? Parang ang sarap ng niluluto mo. Kain. Saan mo plano pumunta? Eh di ba nga, may gig tayo para kay ate. Oo nga pala. Pero after, magsasama kami. Umuti ka. Baka Indianin mo ko doon. March 22? Ha? March 22? Hindi pa sure. Basta, Sa kasal basta nila. around 20. Basta around 20, bago magmahal na araw. Okay. Mga 20, 21, 22, mga ganyan. Ibigay mo sa akin yung exact date kasi baka may booking ako. Kaya ng nga. Zoom. Basta within the week, huwag ka na mag-book. Okay mo, Hindi bayaran mo- ng bahay ko yung ganyang date. Sa bagay, nandiyan ka naman eh. Ikaw na bahala sa akin. Umuti ka, hindi ako. E di kay Jason ko hingiin. Hoy, hindi ako, si ate. Sa ate mo kasi nagpakasal-kasal pa eh. Pwede naman magsama muna eh. Kontrabida. Hi Karen. Kilay is live. Correct ka dyan. Kilay is like, gusto ko magkaganyang kilay. Paano ba? Ito na yung kilay ko, oh. Sabog naman yung kilay mo kasi. Sabog. Myron is not yet hungry. Nasaan yung alaga mo? Ha? Nasaan yung alaga mo? Ano na? Hindi sa labas. Nasaan yung alaga mo? Sabi mo manood siya sa akin. Hi, madam! Ni hao, ma. Good evening, ma'am. Ay, nakausap. Si Lola yun. Galit siya sa balik. So, magli-liquid eye na po ako. I'm using an ordinary liquid eye na mamabibili mo sa mga palengke. Ang kagandahan kasi, mas maganda kasi siya kung yung malambot lang siya. Yung pwede mo mabend. Oh, yan. Cutics. No, liquid eye. Akala ko cutics. Eh. Kumain ka na ba? Mamaya pa. Bakit mamaya? First set ako eh. Ano ako? Kausapin ko si Vanessa, sister. Eh, Salamin. eh. Yung ina mo, baka kumala tayo. Next na. Bakla! Putang ina mo, kumala.
Sana nga makabuo kami. Oo naman. Ikaw, kailan ka mag-aanak? Kailan mo ipapasa yung matres mo sa akin? Wala pa nga, hindi pa nga nagagamit yung akin. Ipapasa ko na sa'yo. O, diba? Parehas na naman tayo eh. Wala kang gumagamit, paano ko mabubuntis? Kaya nga. Sa akin walang gumagamit, paano mabubuntis? Ikaw meron. Si Fan. Ramdam mo na dahil. Wala pa nga eh. Kalimutan ko yung contact lens ko kasi. Sa West ba? Sa West? Baka sa kung saan na lang reception, doon na lang din. Saan? Mandaluyong lang din. Ano na? Mandaluyong lang din. Tataas ata ng Palladium yun, hindi ko alam. Kumita mo yung amo mo, parang suplada. Ayaw nila magsalita. Si lola ko yun. Nanay ng amo kong lalaki. Ah, Lola ko yun. dumalaw dyan. Nakikain, walang pagkain sa kanila. Tuwing gabi dito yan kakain. Pagkatapos kumain, lalayas. Magaling. Ah. Talagang pag nagme-makeup or naka-smile-smile, no? Oo, para makita yung contour. Ganun. Kung saan bibiyakin. Parang gago to si Sam Funcio, no? Makaalam yan eh. Contour. Sarap yung gulay ah. Tinataka mo ko. Talaway tuloy yan. Watercress. Ha? Watercress. Ano yun? Pagkain dyan ng baboy sa atin. Traulo. Ay! Ay! Kamag-anak na ng kangkong. Ah, siya si Kangkang. Mm-mm. Magpinsan ata sila. Sarap. Miss ko rin yung gulay. Puro kasi ako karni. Hindi niwawala dito ang gulay. Kasi araw-araw namang karni. Karni ng baboy. Si Jason, sana nag-work ngayon? Saan? Ewan ko sa'yo, Sam. Ganyan ka sa akin lagi. Heidi Aguas, no?
Wag ako. Ganun. Parang na-OA yung highlights. Lalagay na ako ng false eyelashes. Ikaw lang ba nakakakita ng video ko? Ha? Pati sila. Stay. Yung mga nanonood sa akin. Anak ko ng tawa, kain ako ng kain dito. Naka na tubo ko. Lamon for more. Thank you. Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan kung siya'y higit sa akin. Smule. Tita Cecil, Moira meron naman. akong pasok. Si Mama nag-message. Ano sabi? Uwi ka na daw. Sabi, hindi, nag-report lang siya. Sabi niya kumain na raw siya. Matutulog na rin. Nasaan siya ngayon? Bahay. Saan? Handa? Bahay. Rizal? Oo. Mama? Nasa akin. Adine Escobido. Thank you. Adin Escobido? Ako, friend ko yan. Nakita niya akong kumakain yun. Sabihan ko si Vanessa, uwi ka. Nasa rin. Nesi rin ako. Alam mo naman yung dakilang nanay. Niyayayangan namin ni Vanessa, hindi raw siya pwede. At wala maiwan sa mga bata. So, this is it. That's it. Actually, parang napakabait. Ano ba, pumunta? Ha? Pumunta sa anong dito? Ano na? Ano ba, pumunta para makuha niya yung regalo niya? Ay, regalo ng inaanak ko. Oo nga eh. Buti ba nga yun, nakadalawa na. Pagupit kasi ako ng hair. Buhay na buhay din ng Wala si bata. George. Wala si George. Bakit mo naman? Hindi ko lang po alam. Ay, Buti pa sila. Ay, yeah. Ano sis? Buti pa sila, no? Buhay na buhay yung bahay bata. Gaga pa. Ano ba tayo? Sige-sige naman sila. Natutuyo na tayo. Ano ba? Ako matagal na akong tuyo, sis. Hindi na issue sa akin yun. Nagkaka-post po nga lang, or? Ha? Wala yun? Ano ka ba? Malandi lang ako, maharot ako, pero hindi ako into relationship. Maano ka? Anong tawag dito? Na-child abuse ka, bala ka. Ang may gusto, hindi ako parang tanga to. Tsaka, hello, ano ba naman yung 18 sa 25 years old? Kaya nga. Yan tuloy. Connect charger na daw ako. Ah, ganun ba? Sa sandali. Makita ko sa'yo, paano mo mukhang mugot ako. Tapos na ako kumain, ikaw di ka pa tapos dyan. Mahal-mahal ang bili ko sa t-shirt na to. Ayan, may noo pa ba? Wow, lumiit ang noong. Oo. Ano ka? Ayaw mo tumigil, ah. Ay, somehow, huli ka na rin, ha?
Namamana ka na kay James, ha? In love. Let me- Bye-bye na muna, sis. Go, bye! Ingat ka dyan. Pakainin ko lalaga ko. Ano to patayin? Landi? All through my life. Like din pala ako sa sarili kong Facebook. Ayos ako ng hair. Lead me by the hand, rising sun. Go for me through the pain that left me. Lead me, Lord. On the stars of the- Hi! Ayos na agad. How are you na? Let it all my life, you are my life, your love, my life, all the souls you there. Nak, you're the love of my feet. All the stars are wanting you there. Can I live alone? Ayun ko yan nakasabit. Saan? Nakatali. Bawal ang music kasi, di ba? In your dreams. Yusing-yusin na tayo eh. Ha? Yusing-yusin na tayo eh. Sino? Sabi ko ba, yusing-yusin na. Sumama. Di ba? Sure ako dyan. Babahayan lang tayo ng ano yan kasi ano, ang dumi. Yung sa ano yan, kuya, sa CR sa loob. Kailangan linisin natin. May ano, may tubig pa doon. Di ba pwedeng hindi na gamitin yan? Ano yun, kuya? Ba't kaya wala na naman si George? Ha? Ba't kaya wala na naman si George? Hindi po ba siya nag-ano sa inyo? Plus, nung birthday ka ng mama, dito siya. Opo. Ang galing siya. Hindi ko sana sila isigahan. Para yung ano, yung Tuesday. Eh, konting family problem niya siya. Una, mga 4 ano na, 4:30 naman. O anong kulay natin? Kuya, red, anong lang tayo hapon? Kuya. Siguro mga 5 minutes after, kuya, hindi na lang ako pupunta, hindi ako papasok. Sa puta naman to. Sino nakuha mo?
ano na naman, bakit na naman? Konti family problem, dito lang tayo next Tuesday. Sabi ko, iba ka talaga kayo. Iba ka. Bubunan na ako. Ikon na ako. Hindi pwedeng ganun. Konting ano lang. Yung mga namatayan na, pumapasok pa rin. Ang problema niya, yung mga kapatid niya, ititira sa kanya. So, cargo na naman niya. Dami na nga yung babayaran ko na. Pinamasahin ang nga siya, di ba? Kung pag-ibon. Kung na nagkabon. Kasi gusto niya mag-gig na raw. Ready na raw siya. Hello? Mga kanyan. Na-complete. Ano ba yan? Eyeliner? Eyeliner Hindi na ko nasunod sa text ko kung alam mo yung mga kanta. Hindi mo naman kasi ko hindi mo naman pakakantayin sa'yo. Kung hindi mo. Tinatanong mo lang kasi ginagawa ko eh. Tapos na. Eh, Ito na. Itim na. actually, regalo ko yun. Ano, Asia. Sa akin nakawin ko yung kapo. Ha? Para sa akin. Ano, alas 4 ano na. Sir Maman, dumating. Lasing na lasing. Si? Sir Maman, ayaw ko po kuyin. Bakit? May lakad ka ba? Eh, lasing na wala. Kaya lang tayo. Ang dami kong big-bit. Magaan din pala trabaho dyan, ano yan? Ha? Magaan din ang trabaho. Oo, maganda sa bahay. Hindi nyo na kami inabot kumanta, no? Hindi, no. Malis na kayo. Opo kasi pinuntahan na namin yung kaibigan si Mang Kim. Ha? Pinuntahan na namin si Mang Kim. You are my life. Matik lang. Hindi ko kayang kantahin yan. Ewan ko kung anong nangyari sa lalamunan ko. Bakit hindi ako maka... Tapos yung palisalto ko nangikas na. Maka-period siguro. Kahit na talaga buhok mo. Ano?
Hayaan mo lang. Ganyan lang kaya. Hayaan mo lang siya. Oo, baka. Pero mama, dati nandito ko siya. As in, sagad yun. Kasi mahaba mo. Hi, Tita Nida. How are you? Hi! And I'm back. Talaga naman. Bis na nga. Nararamdaman ko poster yung mga kasama ko. So I will be wearing my 2 layer stockings. Two layer. Yeah, you heard it right. 2 layer. Ako na itong may mataas na baligtad na kasi naman. Laylay na yun. Yan. Ito. I cannot live alone. Let me stay by your guiding light. Yan yung kanta sa simbahan na kapag kinakanta, hindi ako iiyak. Nakamit mo kayong patina natin, please. Pala ako sa oh my life. Ay! Ay, naiwanan ko yung bra ko. Sabi ko na may kulang ako sa binitbit ko eh.
Wala akong bra. Nilabahan ko kasi yan. Sususo ko ngayon. Eh, di wag mag-bra. Kung tayo kasunod yung kapartner ko, what's the rin ay. Ano Yung ni partner mo nga. John? Play DJ! Matagal tayo ngayon. Oo. Ano na, medyo tangin na tangin mo. Ano ba lahat? Yung ano po, your skin na yun. Hindi mo alam. Bakit si ano po hindi siya pwede sa ano? Baya Luna? Sino? Ha? Ang lakas nun, no? Pwede ang